mga Adas! Good day to all of you. This is Ada Elaine and we are here at SMR Lapu-lapu, a newly opened chocolate or imported goods diri sa Lapu-lapu. Yan, pasensya na kimurag tago kay kusanan. It's because, you know, na the new normal, di ba? Mga Adas, dali, mamili na ta. Tanawa, daghan kayo. In this area, mga Adas, you'll see the Toblerones. Nangalain-lain Toblerones yan. Kana, mga wafers, mga basta more on chocolates na siya. Obviously, chocolate. Pero ba siyang chocolate kuan. So, kamong mga chocolate lovers out there, nga doon ra diri sa naadiri sa Lapu-lapu, please visit SMR. This is in Tamiya, no? In front. And then tapad siya sa Appleton Hotel. Dali na kayo siya dumdumon mga Adas. And ila po parking. Mga Adas ko, lain-lain nga chocolates, mga retails, pwede na kayo ninyo. Pwede na kayo magpili. Like Baby Ruth, Butterfinger, M&M's, Twix, Crunch, ala, my favorite. Toblerone again. And ito pa, Ma2ke It Sharo, dito magpuan ani. Dito tonsilon ani mga Adas. So here, Hershey's. There's Cadbury. In this area mo ano mga lain-lain nga chocolates gihapon with almonds. May dark chocolate. Basta tanan. At yung mga chocolate lovers out there nga pareho na mo attack na ta din. See? Pili lang. Puno na. But please do not forget to wear face shield and face mask kay di mo pasudlon. Mo nang kinahanglan jud na agid may bawo na ana. Apay mga ingon ani lang nga mga sizes kung ganahan mo ka ng medyo kuan lang inyo ha. Budgeted ang inyo mga kuan here. Pepper root choco kani at 49 pesos. Basta na ay mga prices po na dili mo magmahay. Kani this is so yummy baya. Basta daghan. M&M's ka din. Basta ka na. Here side mga Adas oh. Basta lain-lain klase nga chocolates ang inyong magkita din he. We even have the Ma2ke Oreo at 199. So di ay medyo may for 99 pesos only dark choco. Katong mga medyo diabetic. O kani mga dark chocos na idaghan dire. Kit Kat. Here and we have M&M's. Favorite Kit Kat. So biton ko na gyud ni. Ako na ni. Ito, asa ko na akong sudlanan? Wala yung sudlanan. It's here, no? One only? One only. So, Kit Kat. Hinang lang sudlanan. And M&M's na bar. Bar with crispy. Mo din siya. Okie-dokie. Here, your favorite Snickers. Is this almond? This is not almond man. Almonds. Mangita tag almonds. Kaya ang favorite ni Bossing is Snickers with almonds. In this area here, may mga kanang kuan. See, donut. Saling basta pinagkalain-lain na mga sa purely chocolates ni siya kani. Cake with coconut, snow cake with coconut. Kani, with choco rolls. 135 pesos only. Oh. See that? Very, very affordable. Kani, what's this? Ala, lamig ba niya ito hindi? My
God, I like this dark chocolate. Only 225. And this one, the one. Halak ka. As in super heavy. Walking stick. Mga adas, mo ni siya ang counter area. Ha. Accessible rin kaayo siya. Nice actually. Dapin na siya sa daan. Dugay ko mga adas, arita sa second floor. Kaya naapa di ay daghan diri sa babaw. Bailan with me mo nga. Newly open. Kaya nga nung ilahang mga ano kanila na tarong. Sige lang. Kaya na floor. And asa din yung mga dami ng mga ansani. Lain-lain na silang mga stuff diri. O, nasagol-sagol na din na yung mga noodles. Pero, imported gapon. So, ilan dyan gayon yung bago pa lang dyan. Kaya pa nila na ginawa pang mga stuff. Ito pala. Here, oh. Sagol na. So, this is it. And here, this one. Here. Nachos. What is a good nachos? 2 nachos. Wait lang. Cheetos, cheese. So there mga adas ha, please do come and visit SMR. At Bangla ni siya, across Tamiya, and buyon ni siya, or I think kanang same building lang siya sa Appleton Hotel. Na siya sa pinakakuan lang yun. Dapli na siya sa dalan, and then parking space, dako ray lahang parking. Basta don't forget to bring your face shields and your face masks with you. Kaya aron pasudlon mo. Okay? And so far, nanami na nga pilian. And diri na lang sa kuto ba nga to ang vlogging kay para makakonsentrate na mi pamili. More chocolates downstairs mga adas. So, see you! Bye-bye! This is Ada Elaine. Thank you all so much for watching. Make it yummy! Bye-bye! Ababo!